that was the one who said I loved you first. It was about 8 years ago. Don't act like you don't know. We were sitting at home in your mama's living room, cause we couldn't be alone. So your mama knew I was something else. Ang ganda talaga niya. Oh. Thumbnail! Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! So in today's video, as you can see on the title below, we're going to unbox something from Lazada and nababasa nyo na yun kung ano unbox natin, which is yung ring light! Wala siya dito, nito pa siya. Nagsada tayo nyo, pakilaman yung mga nanditong yan, mga damit-damit na mga ibibenta ko na yan kasi parang hindi nga natatanong meron ako online shop na gagawin, kaya stay tuned na lang kayo doon. So nga nang gawin itong pansinin. Huwag nyo na rin silang pansinin kasi hindi naman nila kayo pinapansin. So, ayun, mag-unbox na tayo, kaya let's go to the video! pagpasensyahan nyo na guys kung meron kayong mga naririnig ng mga something ulan or yung aircon kasi naulan sa labas. Ito na, sobrang excited na akong buksan to. Actually, nabuksan ko na siya. Kaso nga lang, syempre, kailangan natin for the sake of this video, kailangan natin ulit i-tape, kasi unbox ulit natin, di ba? Pagkakuha mo pala ng item, kailangan mo nang i-check kung meron bang defect or kung meron bang something na hindi okay dun sa product, hindi mo siyang ibalik agad. Ang time kasi na pinadala to, parang 2 weeks ago, so kailangan talaga siyang i-check para malaman ko kung okay ba siya, kung meron ba siyang sira para ibalik ko sa Lazada, ganyan. Pero luckily wala naman, kaya tinake ko lang siya ulit and then i-unboxan ulit natin siya ngayon. Pero hindi ko naman siya totally na-explore before. Ayun! So, ito na siya! So, ring light lang siya. Wala siyang kasamang tripod. And bumili din ako ng tripod sa Lazada, which is this one. Yan. Thumbnail pa ba ako? O mamaya na pag nabuksan ko na. Ang pangit di ba? Mamaya pag binuksan na natin. Basahin ko lang muna yung description nila. Ito muna yung tripod. So, it cost me 219 pesos. Pero kasi nung pinurchase ko to, nasa 170 something lang siya. Pero kasi nung time na yun, kasama na tong ring light. Eh, magka-separate silang deliver. Siguro kaya ganun. Nag-add ng shipping dito sa ano. Pero dito wala naman, yung parang same price. Pero ito naging 219 siya. Pero it doesn't matter naman. So, ito na nga siya yung, ano yung name na to? Wala nakalagay na name eh. Ito na sa labas. Yung tripod 3120. It cost me 219 pesos. Then gagawin natin pang hold or pang ano na itong ring light natin kasi wala tayong tripod eh. So, ayan, i-unbox natin siya mamaya. Tapos, ito naman. Ito na siya! Actually guys, marami pa ako nakitang mas murang ring light doon sa Lazada. Hindi lang ito, meron pang tig 600 pesos, tig 800. Ito kasi cost me 1,278. It almost 1,300, ganun. So, nabili ko siya noong time na super deal 2019, yung Lazada. And before kasi nasa 2,300 or 2,500 ata to. Luckily, nag-sale sila and then 1,278 na lang. Noong time kasi na nakita ko to, parang medyo malaki siya compared to, medyo malaki siya yung dimension niya compared sa iba. Kasi yung iba parang nasa 12 lang, ano kasi 24. So, ito na lang yung pinili ko, pero kasi na time na walang holder to. So, kailangan ko bumili ng separate dishes ng tripod. So, yung iba kasi meron ng holder na sama, pero ito kasi wala. Pero okay lang. Ano na naman siya, mura lang and then magandang investment na rin para sa mga nag-uumpisang nag-YouTube tulad ko. So, hindi ko naman kailangan ng mahal na ring light. Cleaners, pwede siya. Ilalagay ko na lang sa description box below kung ano yung link ng shop na napagbilahan ko na to para if ever na gusto nyo bumili, meron din kayong reference, diba? So, unbox na natin siya! Excited daw kasi first ring light ko to, tapos diba? Yan, gagamitin ko sa mga previous videos natin kasi marami pa ako naiisip ng mga vlog na hindi ko pa nagagawa. Kaya ngayon, mag-uusap na tayo. So, ito na yung i-unbox natin yung tripod. So, unbox natin yung tripod. Sirain ko na yung ano ha. Kasi, para makapag-thumbnail ako. Diba? Hindi mo naman hawak ng gunting. Katanga. Yung iba kasi guys, ang mamahal. Kasi diba ang ranges ng ring light is 5,000 to 7,000. Hindi ko kaya yung ganung ring light. At hindi pa naman ako totally, ano sa YouTube. Kumbaga nag-uumpisa pa lang ako. Kaya dito lang muna tayo sa Tigo 1 2. So ito na siya. Ito yung tripod. And i-unbox ko lang itong, kung galing ko lang sa bawal na kasi para makapag-thumbnail tayo. Wala pa mag-thumbnail eh. Ayan o, as you can see, tinake ko na lang siya. Dito ko siya rin. Kaya paano natin siya bubuksan, diba? Ayan siya. So, first, meron siyang ito yung adapter. Kasi nung nakita ko yung saksakan niya, hindi siya normal na saksakan, which is yung tatluhan. So, kailangan ng adapter. Kaya, thank you Lazada kasi meron tayong free adapter. Puso ko yung ring light! Na-excite pa rin akong buksan siya. Though, nabuksan ko na siya before, pero nakaka-excite pa rin kasi first ring light ko sa buong buhay ko. Tapos, hindi nagamit tong light yung sa harap ko. Vanity mirror ko lang yan, which is 2, 4, 6, 7 na light. Ginawa lang yan sa akin ni Martin. Kaya, yun, birthday gift niya yan sa akin. Kaya, super sweet niya. Hi babe! Nagano siya ngayon, nag-work siya ngayon. Kaya,
busy siya. Kaya nag-vlog ako. So, ayan, wala nga na siyang picture. Kaya, bubuksan na lang natin siya para makapag-prank. Tada! Ay! 1, 2, 3, go! So, ayan na nga. Ito na, nabuksan na natin siya. Pero inside kasi, meron siyang, ito, yung ganito, yung pantakip lang doon. And then, meron siyang manual kung paano mo siya gagamitin. So, ayan. Kaso ako hindi ko na siya ginamit kasi, yan, pinapakapa ko na lang. Then, alam ko naman kung paano siya ayusin, kaya hindi na siya kailangan. So, mamaya na muna to. Ito muna. Tripod yung anuhin natin kasi, so nakabalot siya dito sa bag na to, which is nice kasi para if ever nadadalhin ko siya sa somewhere para makapag-film, so meron akong bag na ano. Tapos meron siyang phone holder, pero yung sa ring light kasi meron ng phone holder yun, kaya hindi natin kailangan niya. So, ito na siya. Pinili ko kasi all black because I love black so much, kaya ayan. So, ito na siya na tripod. So, wala namang bago. Yan, ganyan lang siya. Meron siyang 3-way leg, which is nice para mataas na masyado. Mamaya gagamitin natin yung ring light na pang vlog. Ilalagay ko yung phone dito, doon pala. Tapos yun yung gagamitin natin. Titingnan natin kung talagang maganda ba. Ayan, para mas lamang tumaas, diba? Tapos titipan mo lang siya dito. Ayan. So, ayan, ito na siya. Ayan, nakita. So, wait lang, bababa ko lang siya. Come here. So, ito na siya. Ayan. Ito yung tsura niya pag nakatayo kung gano'n siya kataas na. Perfect lang siya sa akin kapag nag-vlog. Kasi lagi lang nung nakaupo, ganyan. So, ito siya, yan. Okay na siya. Ito yung ring light. So, yung sa mga accessories muna tayo ha. Meron tayo dito, cellphone holder. Ito yung sinasabi ko sa inyong phone holder na kasama sa ring light. And then, meron tayo dito, wait lang, kaya ko na yung manual kasi hindi ko alam yung ibig sabihin. Meron tayong, ayan. Bakit iba yung small cloud platform. So, ito yun, dalawa sila. Small and large cloud platform. Medyo bulag ako sa P. So, ayan siya. Siguro pang pa-hold nung ano to. Basta mamaya i-demonstrate ko sa inyo kung paano. And then, meron tayo dito. Ito yung adapter. Ito na. Isa mismo ring light na tayo. So, ito na siya. Ring light! Hindi naman siya ganun kalaki, hindi rin siya ganun kaliit. Pero quality na kasi mas okay na rin yung ganito. Para di ba, alam niyo na, for beginners, tsaka for... Tapos, ito yung ano niya, parang remote nyo or yung... Ayan, sorry na yun. Ito yung ano niya, yung on and off, yung mode niya kung gusto mo na medyo light, medyo yellowish, or combination of, yun nga yung light. Tapos ito yung pang-adjust nung, ito yung pang-adjust nung, ito yung dalawa, up and down. So, ayan. Tetesting na natin siya. I-demo ko na sa inyo kung paano ko siya i-assemble. So, nassemble natin yung tripod natin, and yung ring light natin. Pinabati lang siya para medyo, so, ito, tapatin na natin ito. Ito, open na natin yung phone holder. And then, ito yung adapter niya. Kukunik mo siya. Ito, dito. Kasi yung tatluhan. Ayan. Tapos, kukunik mo lang siya. Then, mamaya, ayan, tinasaksak natin. So, yung small one, and, ano pala dito? So, ito na pala. Yung ring light na pala yung, ano natin. So, ayan. Parang medyo okay na. Ayan. Basta medyo gumagalaw-galaw lang. Iingatan nyo na lang siya, guys, kasi medyo gumagalaw-galaw siya. Hindi kasi masyadong, pero nevertheless. Ingatan nyo lang siya. And then, eto. Dito lang natin siya ilalagay. Ito sa gitna siya, guys. Ito dito. Ayan. Pasok mo lang siya. Ay. Ayan. Tapos, eto. Meron ditong something na parang pampasikip na tong ano. Ayan siya. And then, kakabit lang natin yung phone holder. So guys, na-assemble na natin yung ring light. Nasa harapan ko na siya. And then yung phone ko nakakonect na rin dun sa ring light. So, all we need to do right now is isasaksak ko na siya. Napapatid ko na yung vanity ko. So, magiging black yung lahat. And then, titignan natin kung maganda ba talaga siya. So, ito na. Connect ko na siya. Dito na ipakita sa inyo. Ayan. Ito siya. Yung saksakan nitong adapter. And then, ito yung parang remote ring light. So, sasaksak natin siya dito. And then, nasaksak na natin kasi siya. Meron tayong makikita color blue na ilaw. Which is, yun yung palatandaan natin na okay na yung ring light. Pwede na natin siyang gamitin. Sasaksak na natin siya. Yan. Nakablo na siya, guys. So, papatid ko naman yung vanity ko. And then, ito na. Are you ready? So, in 3, 2, 1. hala, paano ba to? Ang tagal! Ala, shit! Ito ba to? Wait, ang ganda.
Wait, bababaan natin. Ito yung medyo yellow, guys, ha. Yan. Bababaan pa natin. So, ayan. Ay, ang ganda. Yan yung pinaka-low niya, which is parang hindi na ganun kaganda. Pero okay pa rin. Pero, ayan. Ala, ito yung pinaka-maliwanag. Meron pa ba? Ayan. Ala, ang ganda. LAZADA, thank you so much. You're the best. So, ay. Okay, try natin yung, ito yung ibang mode. Ah? Ito yung white. Ah, medyo okay rin pala. Ang ganda. By the way guys, wala akong makeup. Ano lang to? Bello tinted sunscreen lang siya. Then, nag-blush on, then lip tint. Nagkilay lang ako. The rest, wala. Ang ganda rin pala niya. Ang ganda rin ng all white. So, mamaya papakita ko sa inyo yung isa, yung which is yung combination ng white and then yellow. So, ito yung pinaka-dim niya. Yan. Pero ito yung pinaka-maliwanag. Para mas okay pag yung sa may middle lang, no? Yan, tulad ng ganyan. So, yung ganda. Maganda to sa mga sit-down videos, sa mga magmumukbang kami ni babe. Tapos, tingnan niya, meron na tayong bilog sa mata. Hala, naman sa pimples ko dyan, no? So, hello. Ganda, ang ganda, ang ganda, ang ganda. Thank you, LAZADA, for this opportunity. Charot! Thank you, LAZADA. Thank you so much, LAZADA, kasi meron kayong ganito klaseng product na tumataas na yung off-shoulder ko. Off-shoulder nga di ba? Ayan, meron kayong ganitong klaseng product na pwedeng-pwede sa lahat ng sa mga tulad kong beginners pa lang na walang budget, bumili ng ring light. So, ayan na nga, nakikita ko yung bilog natin sa matis. So, ito na yung next, yung mode number 3, yung combination ng yellow and white tone. Ay! Ang ganda rin. Ayan. Shit. I'm so in love. Sarap na itong ibang sit-down video, yung, di ba? So, meron na tayong ring light. Marami na tayong video na magagawa. So, ayan. Ang ganda. Namawalo ako. Pag may bago akong gamit, tapos sobrang nagustuhan ko, guys. Sobrang hindi ako makatulog. Talaga totoo lang daw makatulog. Naiisip ko yung mga pwedeng possible na gawin ko. Tapos, tulad yan, ayan, di ba? Ang dami din ng bago gusto mong video na gawin, kaya... Ay, nako. Thank you, LAZADA. So worth it, guys. Bumili na kayo, as in. Sobrang worth it. So, sobrang ganda. So, that's all. So, yan naman ang gamitin natin. So, sobrang ganda, guys. Worth it yung almost 1.5 yung 1.5 ko na pinagbili ko. Sobrang worth it. Sobrang ganda ng product. As in, though yung tripod natin medyo nagkaroon na ako ng problem kasi hindi ko siya malak ng ayos yung ring light dun sa tripod. Pero all in all, sobrang ganda. Sobrang worth it, guys. Sobrang thumbs up. Ang ganda. As in, for beginners like me, ito yung perfect sa inyo, guys. Hindi nyo kailangan na mahal, hindi nyo kailangan na worth 6,000 kung nag-uumpisa pa lang kayo sa YouTube. Ito yung sinasuggest ko sa inyo, kunin nyo or bilhin nyo. Kasi, ang ganda. Wala ko ibang masabi, sobrang ganda talaga. Kaya, ayan! So, ayan guys, thank you so much for watching. Kung nag-enjoy kayo sa video ko, huwag nyo kalimutan mag-subscribe and then like lang. Thank you guys for watching. I hope to see you all sa mga next videos ko kasi meron na tayong bagong ring light na pang malakasan talaga. So, ayun na nga. Ayun na nga guys. Thank you so much for watching. I'll see you guys on my next video. Bye!